good morning mga kaibigan, and today is July 13 ngayon mga kaibigan, and yan nga, meron akong invitation dito. Yan, Honeybee Culture Training, Liquid Gold Honeybee Farm, Makabiag, Sinait, Ilocosur. Yan mga kaibigan. And yung biyahe is July 13, 2020, Monday. So ngayon yan mga kaibigan. Kaya alauna pa yung alis, kaya it's only 8 o'clock pa ngayon, kaya prepare muna mga kaibigan. Yan. So let's go! Hours later. Prepare ng aking tripod. Yan, okay, so pupunta na ako sa kalsada kasi yan nga, naka-prepare na ako. Titingnan natin yung sasakyan natin doon mga kaibigan. Yan nga, it's yung hindi maganda yung weather, buulan. May bagyong Karina. So kahit na, kaya ko kasi exciting na biyahe ito para magkaroon din ako ng content. Yeah. So yun, kasama ko ang misis ko, magmamarket daw siya. Yan, so ito yung daanan namin. Yan, so yan yung daanan namin palabas dito sa aming barangay. Yan, so kasama ko ang misis ko ngayon, Bin. Okay, so yan nga, paglalabas ka dito sa aming barangay, dadaan mo sa aming footbridge. Yan yung footbridge namin dito. Yan. Yan, so yan ang footbridge namin dito mga kaibigan. At ito sa mga magandang may experience yung mag-cross ka dito sa bridge over troubled waters mga kaibigan. Yan, so nakasakay na kami ng tricycle ngayon. Alright. Okay, so andito na kami sa Cervantes mga kaibigan, at yan nga, first time ko talagang magbiyahe dito ng naka-face mask, kaya ito naka-face mask ako ngayon. Yan. So welcome dito sa Cervantes town, at yun nga, walang masyadong tao kasi umuulan, and of course Monday ngayon, kaya walang masyadong tao. Yan, so maglibot-libot muna kami dito kasi alauna pa yung biyahe natin mga kaibigan. Yan. Yan, Auntie Burley. Yan. Nandito kami sa kainan ng Auntie Burley. At yan si Mikmik. And then Rose. Yan. Yan, so medyo maaga pa kaya dumaan kami dito sa kainan ni Rose. Kaya pag pinakurat. If you want to order, spicy. order na. Video man na kami. Yan, so pag madami dito sa Cervantes mga kaibigan, dumaan kayo dito sa food court. Hanapin nyo yung kainan ni Rose at Auntie Burley. Long at Eatery. Yan, Long at Eatery. Second floor. Yan. Tapos bili kayo ng suka. Ang masim na suka. Hindi ka totoo. Kinakurat. Oy, agad i-vlog na na yung Masim na suka ni Rose. Katulad ni Rose, may Parang- asim pa. Amoy asin din.
Yan pero masarap mga kaibigan. Okay. Thank you, thank you. So, standby muna kami mga kaibigan kasi maaga pa yung 11:30 pa lang. Dadya balay. Yung biyahe natin 1, kaya standby muna tayo. Okay, ito na. Punta na tayo sa agriculture office at tingnan natin yung mga kasama natin kung andun na. And tingnan natin yung mga kaibigan natin sa office. Yan. Baka ang tayo nga matulog. Ha? Pan. Natuloy kami sa kumahan. Alright, yan. Yan. Ah? Yan, ituludak na bakit. Alright, yan. So, andito na ako sa agriculture office. Yan ang mga kaibigan natin nila. Yan, so standby muna kasi wala pa yung mga ibang kasama namin at inaayos pa yung sasakyan natin. Yan. Para maging all good hanggang sa bigan mga kaibigan. Yan, so andito na tayo sa van mga kaibigan. Wala naka-record. Okay, so ito yung magiging ride natin mga kaibigan papunta sa Vigan. Alright. Una mo. Yan si Ma'am Cecil sa gitna yan. Kinakantsawan na naman ako dito. Okay, panggamin. Okay, ito na. Biyahe na kami mga kaibigan. Okay, so ito po yung magiging biyahe natin. Nandito tayo sa Cervantes and then bababa tayo ng Bitalag. Yan, and then diretso tayo ng Candon. Tatahanan natin sa Narvacan. And then yan, hanggang mapupunta tayo sa Vigan mga kaibigan. Yan yung magiging biyahe natin. 3 to 4 hours na biyahe yan mga kaibigan. And of course, madadaanan din natin yung mga beautiful mountains ng Bustang Pass. Historic Bustang Pass mga kaibigan. 2,000 years later. Okay, so andito na kami sa DOST Vigan at ang bilis ng biyahe nga namin kaya hindi ako masyadong nakapag-video sa daanan kanina kasi grabe nahilo ako mga kaibigan. Kaya nakatulog ako kaya walang video sa daanan kaya welcome to DOST Vigan. Alright, so logbook muna tayo dito mga kaibigan kasi kailangan nila ng autograph natin para sa mga magti-training para sa DOST Honeybee mga kaibigan. Alright. Yan, so rest muna kasi grabe talaga yung hilo ko kanina. Kasi bukas pa mag-i-start yung training namin dito sa yan. So mamaya na lang ulit kung anong idadagdag sa content. Pero magandang balita, may libreng wifi dito. Alright, yan yung the best dito. Okay, so later na lang mga kaibigan. Kuwar sa baling na queen. At ang mabaling na Okay, so andito yung aming DOST director, si Sir Ramon Sumabat. Yan, nagbibigay siya ng trivia ngayon tungkol sa mga honeybees. At very exciting nga kung magandang matutunan talaga yung mga topic natin, yung mga topic namin for tomorrow. So, let's see. Yan, so dito na kami nag-dinner mga kaibigan. Dito na kami dito. Okay, so isang magandang morning na naman sa inyo dyan mga kaibigan. After a rainy night kagabi at ito na yung views natin dito sa labas ng DOST.
Vegan mga kaibigan. Yan. So, andito kami nga sa labas. Yan. So, nag-aabang-abang lang dito mga kaibigan kung may magandang aabangan tayo ngayon. Ayan. Okay, so we are ready na mga kaibigan. Ready na kami para sa aming activities for today sa Honeybee Kitty. Yan. So, ready na rin yung mga kasama ko. And yes nga, dito kami sa yun, DOST ng vegan mga kaibigan. And yan, nakaligo na kami lahat. Yan, mga tropa ko dito. Yun yung sasakyan ko doon nasa likod. Yun. Yan, doon si Sir Joel. Sir Joel! Okay, so antay-antay muna kami dito mga kaibigan kasi hindi pa kami nakakapag-breakfast. Kaya mamaya pupunta kami doon sa site, doon sa Honeybee Farm mga kaibigan. Okay, dito mo ni Manong Harry Octaviano, Barangay Captain di Barangay San Juan mga kaibigan dito Cervantes. Kumusta rin tibigan? Di pa nagpumay tayo dito. Ay ke titirang kita tibigan ke talaga nga do ti naging proban na rin nga syudad. So nga aja kamo no di pa panantay ako no madamdama nga pag fieldan iti Honeybee dahil ito pa no madamdama oran pa di lugan tayo. Awang mo ti service tayo nga nagkapudi ikuan sa Cervantes. Okay lang. Yan, so maganda yung location dito mga kaibigan kasi ang daming flowers, lalo na yung mga babae siguradong magugustuhan yung mga setup dito. Yan, yan o, may mga flowers. Yan, so standby pa kami mga kaibigan, naantay pa namin yung mga bossing namin. Yan si Sir Art. Sir Art, ano yung ginagawa natin dito sa DOC? Napo naman, talagang ban nito sir, astig talaga kasi meron tayong vlogger ngayon nakasama. Walang ginagawa natin ngayon sir, naghahanda tayo para sa honeybee training ngayon. Since medyo maaga-aga pa naman, kailangan natin ng pampalakas kaya pupunta sa mga kakain. Kakain ng pangumaga. Okay, okay sir, mamaya na yung iba na sir. Okay sir. Okay, so ito yung ride namin mga kaibigan. So astig din yung setup sa loob. Yan, may social distancing cover. May mga plastic. Yan. Yan. Kasi yung van na sinakyan namin from Cervantes yun, bumalik sa ating barangay mga kaibigan. Kaya ito yung provided na sasakyan namin. At safe naman kasi yun yung may distancing cover talaga. Yan, so pasok na tayo. Okay, so prepare na tayo mga kaibigan. Face mask muna. Kasi yun nga, baka may madaanan tayo. Juan, ano yung No bigal lawag ke. Nya. At ito kami unang titipan. No bigal. Alright. Dito kami mag-breakfast mga kaibigan. Ayan, dito yung location namin. Yan, so dito tayo kakain. Six Bros, Lutong Bayan Grill. Alright. Jamot man, hindi po kampalaya. Okay. Pork kampalaya. Alright, so yan ang aking food. Okay, so larga na naman at 1 hour drive hanggang sa Sinait dun sa site mga kaibigan. So let's see. Okay, so dito na kami mga kaibigan. It's a 45 drive talaga. Kaya medyo malayo. Hello po, dito na po kami. Yan, so ang ganda ng style ng house dito mga kaibigan.
At yun nga, nakikita ko na yung honeybee, yung colony. Alright. Yan nga. Yan, so nakikita nyo na mga kaibigan. Dito na yung colonies natin. Yan, so maganda yung setup ng bahay nila dito. Wow. Yan, so nakikita nyo. Yan na rin. Ito lang kapag nandun. Ay, di ka pagang magbubulong. So, di ka tangog yan. Alright, okay, so andito na kami sa location mga kaibigan. At yun nga, ganda ng setup ng kanilang backyard. At yun nga, andun lang yung mga honeybee colony nila. At hindi naman pala harmful, friendly bees pala yung mga to. Hindi sila, kaya it's safe na lapitan lang sila. Yan, so ongoing yung logbook namin mga kaibigan. Pero I'm relaxing dito sa magandang upuan nila under a tree of flower. Alright. So ito daw mga kaibigan is honey structure. Yan. Manual ata to. Manual na ginagawa mga kaibigan. Ang pagkabigang tayaning kaya sa kararap natatawa na ito bagyo. Kaya dito hindi napayag nga nakaplanon at dahil na anak. Yes ma'am, loud and clear. 2 hours later. Okay, so tapos na yung module to mga kaibigan, kaya magla-lunch break kami. Lunch break muna. Ang daming knowledge na natutunan. Yes ma'am. Okay, so yan, mag-lunch muna kami mga kaibigan, and it's very, yun nga, maraming natutunan na knowledge, and it's very new to me. Maraming bago sa akin, kaya we need more experience mga kaibigan para talagang ma-practice yung mga natutunan natin dito, para the more na malaman natin yung pag-aalaga ng yan. So later na lang ulit kasi kakain ko. Ano? So yan mga kaibigan, kung alam niyo yung banana na to. Yeti sir? 1,000 finger. Ay, umadupay. Dumatak tuloy kita. Ay, kapta na lang. Bali, ornamental na ito. Ay. Ornamental banana. Lang medyo sabong ng style. Medyo sabong. Ito ba yun?
Ngam, ada makan mo dito sir, no ka? Hindi pa yung harot ko. Ay, Muna pala natin na yan mga kaibigan, ito yung teritoryo ng ating speaker kanina, si Ma'am Maxima. So, ang ganda ng farm niya. Red na okra. So ito mga kaibigan yung isang colony or hives ng isang mga beekeeping dito. So pag titingnan nyo dun sa paanan niya may nakalagay na plastic ng coke at may tubig kasi yung isang kalaban ng mga honeybees yung ants, yung mga langgam, kaya yun yung isang kailangan para malayo sila sa mga ants. Yan, so base sa aming pinag-aralan kanina, ito yung mga lalaki. Yan o, mga lalaki yung mga yan. Usually yung mga lalaki na to walang sting. Sila lang yung mga nagme-mate sa queen, kaya wala silang masyadong kaya yung mga lalaki wala silang masyadong ginagawa sa kanilang colony, kaya sila daw ay pinapalayas, kaya yun nga, nandito lang sila, nagko-crawl lang sa baba. So yun, nandito rin yung mga ibang lalaki. Yan o. Ito namatay na to sigurado. And then yung mga workers din pala ng mga honeybee na to is mostly ay mga babae, kaya hindi pala totoo yung napapanood ko ng mga cartoons na may mga soldiers na collectors na mga lalaki. Pero yung in the real truth pala mga kaibigan, for the record, is yung mga workers pala ng mga to is mga babae. Usually talaga yung gumagawa ng mga kanilang pinaglalagyan ng mga honeybees. Yan, mga babae yung gumagawa ng mga trabaho sa loob ng colony. Yung lalaki lang talaga is sila lang yung mga nagme-mate sa queen para mangitlog yung queen. Yun lang yung trabaho ng lalaki. Taga-sex lang sila. Yan, so it's good to know about those knowledge mga kaibigan. And yan yung isang maganda sa mga gantong seminar, kasi yun may napapag-aralan tayo sa mga gantong seminar, kaya yan yung the best. Kaya pag may mga seminar, you have to go kasi priceless talaga yung mapag-aralan nyo dito. So yan, pag makikita nyo mga kaibigan, this is a little pond na gawa sa simento mga kaibigan. At yun nga, nakikita nyo yung yan. Yun, may bidon. Yan pala, umiinom din yung mga yan. Nauuhaw din sila, kaya they also need water to drink. Kaya pag mag-aalaga kayo ng honeybee, kailangan din may tubig. So yan, nag-set up sila ng pag-inuman ng mga bees. And yun nga, stingless bee, yung mga walang sting yan pero maliliit lang na bee. At here naman sa ibang side na to is yun nga, there's also a stingless bee there sa mga coconut. Yan, yung mga coconut shell. Yan, may mga kinukulture dito ng mga stingless bee. Yan o. Kita nyo ba? Pero yun lang, konti lang yung mga produce ng mayan kasi maliit yung ginagawa nilang honey. Yung maraming mag-produce talaga is ito, mga anig, Apis mellifera. Yan, so tingnan nyo, dinadayo ng mga bees yung water.
Umiinom sila ng tubig. Yan. Yan o, pag makikita nyo yung mga business na nasa yung mga nagbabantay sa mga labasan nila. Yan yung mga soldiers daw nila para magbantay sa labasan at i-secure yung colony para walang makapasok na mga predators, mga ibang insect na mga ibang beast na papasok sa kanilang mga colony.